Oh, eto na. May special request ng beshi ko. Ano Ang galing nyo, ah. Sabi niya, ako magsa-sound effects. Nagagawa? Sige nga. Ready? Siya daw ang magsa-sound effects. Oh, ito, Imogen, ah. Alam mo ba yung Kailan ka ba naging DJ? Kailan ka ba naging DJ? Alam mo ba yung nagkakarate? Opo. O sige, ano ba yung magandang sound effects? Wata! Asan yung dance move? Ako ba? Oo. 1, 2, 3. Wata! Or, haya! Or, Ba't ganun lang? isa pa? Ba't ganun lang? Paano mamamatay yung kalaban pag ganun? Bakla yung Chinese. Ganun yung Chinese. O ayan, ano bang Gusto mo maganda- sabay sunod-sunod eh. O sunod-sunod. Okay, ready? Wata! Haya! Sali. Yan. Hindi kami papatalo. Meron pa kami. Oh, let's go. Oh, paano yung... Wata! Bakit wata? Bakit wata? Water. Wata. Oh. Haya! Ba't ganyan? Ba't ganyan? Haya. Bumate. Sa amin din. Meron ba? sige, O, sige. sige, ready? Wata! Ano yun? Basta what's up? Ba't hindi nagkakasundo? O, the next! Haya! Hay? Ay, ganun lang? Hayaan mo na. Eh, Ay, yung... Ha? Ano yun? Ano yun? Isa pa. Ha? Ano yun? Yung bigla na lang may nalunok kayo. Yung pala yun. Oh, wala kayo sa amin. O, Imogen, ano ba yung magandang sound effects Di ba doon? lalong nalito yung bata? Alin doon? Yung wata po. Wata! Gusto niya yung wata. Wata daw ang pinili ni Imogen. Imogen, ano bang ibig sabihin ng wata? Ano daw yung wata? Ganon.